channel. Ayan. Ayan na po. Maraming salamat. Testing lang po to. Bale, trinay ko lang sabay nag-live ng FB page at saka sa YouTube channel po natin. Ayan. Try nga natin kumanta.
Step. Ayan, thank you so much guys. Coming by USA, may galap shoutout. Bandi, anak Lina, may galap shoutout. Ayan. Guys, naka-live day pa yan. Naka-live din po tayo sa ating Facebook page. Sa Facebook page natin is Me a Lover. Live pa po tayo sa Facebook page. Pwede rin kayong mamasyal sa Facebook page natin is Me a Lover. Reggie, pass one to you, pass one to your house. Ayan. Sige, top your house guys. May galap shout out po everyone sa Binimir na Norris Kapit by USA. Ayan, thank you so much guys. Ayan. Ayan, maraming salamat sa mga nandiyan. Wow, thank you so much Mirna Norris Kapit by for sharing your blessings. Ayan. Ay, Bandi, ayan, may galap shoutout to you, Bandi, anak Lina. Ayan, thank you so much.
salamat. Ayan, mag-message ka na lang. Ayan, 6 million ikaw, mega love shoutout. Thank you so much, guys. Meron din na tayong viewers sa ating FB page. Ayan, thank you so much sa nandyan sa ating FB page. Ayan, sige, mag-message na lang kayo. Ayan, sa mga nandyan sa Pilipinas, may bagabigat. Ayan, maraming salamat mga kabiyag. Dito yung YouTube channel. Dito kay Ismael tayo at Facebook page. Maraming salamat din. Ayan, maraming salamat guys. So guys, pwede na tayong kumanta ngayon, no? Pwede kayong mag-request ng kanta at tayo kakanta. Isang oras lang po tayo ngayon mga kabiyag. Ayan, sa mga nakikinig dyan, pwede nyo sabayan ng ating tugtog. Pwede kayong sumayaw dyan. Ayan. Ayun, nagsarap sa inyo yan guys, mga kabiyag. Ayan po tayo. Ayan, sa mga nandyan sa YouTube channel, pwede nyo i-drop your house. Pwede nyo ibabay yung bahay para natin matikitan at mapanood na inyong mga video, mga kabiyag. Ayan, sa ating nasa FB page, follow lang po tayo sa mga FB page natin. Ayan, salamat sa Tusok Host. Welcome. Ayan po. Ayan, maraming salamat. Sige, baba lang po tayo ng bahay. Ayan, tikitan nyo po si Mirna Norris Kapit Bahay USA. Siya po ay ating live streamer. Siya po ay isang kumakanta, magaling magluto. At maraming salamat sa iyong paayuda dyan. Ayan, Ayan, thank you so much. Okay guys, dahil dyan sa iyong pakulay sa ating buhay, Mirna Norris Kapit Bahay USA, ito para sa'yo. Maraming salamat. Thank you so much, Mirna Norris Kapit Bahay USA. Ayan, sayawan na mga kabiyag, mga Miss Mule dyan. Sige, babalang po tayo ng bahay ha. Ayan, 5 million in the house. Thank you. God tusok sa nakapin. Ayan, maraming salamat. Just leave a message. Sige, mag-drop ka lang ng bahay mo para mapinto natin. Sir Good, Motovlog, ayan, mega love shoutout sa iyo. Ayan, thank you so much for coming.
shoutout po tayo. Sir, mega love shoutout to you, sir. Sayawan na! Mukhang pang fortune booster. Oo. Ayan, ayan. Sige, baba. Motovlog, baba lang ng bahay. Watch your short video. Ayun. HR Brothers, ayan. May kalap shoutout to you, HR Brothers. Ayan. Ayan, kita dari FB page. Ayan, may kalap shoutout to you. Hindi may tinig-tingig na dito FB page. Ayan, like and share po natin. Follow to follow. Motovlog plus 2 sa'yo. Motovlog plus 2. Sigipin po natin para madami sa kanya. HR Brother, nagbaba ng bahay niya. Brother, thumbs up na sa'yo. You hurt me and they make me cry. But if you leave me, I will surely die. Vamos al motovlog TikTok. HR Brother, plus one to you, HR Brothers. Mabaliti kumantan mga kabya. Kaya sige, magbabalang po tayo ng bahay.
HI Pretty Mitch YT. Ayan, mega love shoutout. Ayan. Sige. Tapos na yung kanta natin. Sige, tayo mag-bibidyo okay na. Magka-karaoke na po tayo mga kabiyag. Ayan. Sino pang pwede nating ano yun dyan? Ayan. Yung mga nandyan guys, Papin po host, thank you. Welcome, welcome. Sige, magkipagdikitan lang po dyan mga kabiyag. Okay. At tayo pipili po ng isang kanta para sa inyong lahat. Di ko alam eh. Anong kakantayin natin guys? Ito muna. Ito, gusto ko ito mga kabiyag. Yeah. Para sa inyong lahat. Hello guys. Para sa inyong lahat guys. Baby, you don't know me any more than I know you. And I wouldn't blame you if you walk away. I've been watching you all evening with the teardrops in your eyes. And it touches me much more than I can say. You know I hate to think that someone could have hurt someone like you. And if it was then alright, right side. Hindi ko nabasa mga kabiyag. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. So you in the corner on the moment I walk in. So your lonely face across the road. No, I won't forget it, and to wait my happy. Why did you have to leave so soon? You know I hate to think that someone could have loved more than me. And at times like this, I'm right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Maraming salamat mga kabiyak. May jacket na Pretty Mitch white. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while.
maraming salamat sa mga nandiyan. Thank you so much. Alright. Ayan, thank you so much guys. Ayan po, maraming salamat sa mga nandyan. 3 million in the house. Ayan, thank you so much guys. Okay, pwede kayong mag-request dyan. Ayan, Pretty Mitch Whitey. You have jacket already. Ayan. Ayan, ano pwede nating kantahin guys. Ayan, yung mga nandyan, pwede na tayong ano. Kanta tayo Ilocano mga kaibiyag. Ayan, try tayo kanta Ilocano. Ayan po. Ayan. Stephen, make a love shout out. Ayan, thank you so much Stephen. Drop your house. Panagchay sentro, nagluga nagtiji, apang pasahero, naipatangat man ni Jay Sango, tanaga din na driver agwapo. Maayaywang man ni Timbarikas na, kalang lang kano ni Julina. Isem kumanti nagpaiduma ta nagkamalyan nga artista. Magustwak man daytoy a driver, uray mang aradyo pintas kut inadayawen, dilakit kayat no agikambyo, tamasagit na daytoy anyam meten nga inetan. Nagalisto? Ayan, sige, mag-iwan ka lang ng mga si Stephen, okay? Ayan, thank you so much. Dati nga po Ilocano, this is a Ilocano song. Tadandani magkumakadano, inamit din ni palalo, uray latumapter dagiti barbon ko, katoy lupok meten inay kambyo. Nakapatangang ti driver sweet lover, panagchansing nake nadawer, di naklan rin respeto nagas passenger, presko pa'y ngarot tanatae. Magustwak man daytoy a driver, uray mang aradyo pintas kut inadayawen, dilakit kayat no agikambyo, tamasagit na daytoy tumengko, anyam meten ni iletnan, daytoy nga inak nagtuganan, tadyang tula malisyan, ramay ti driver no agitwan. Thank you Steven. Ayan.
Deputy Driver Arnold Dawel. Ayan. James Kipe, Dan, sabi ni Stephen, just leave a message, Stephen, to our visitors, yeah. Pagsasarunwenda yun, Ilocano Manin, Gabsat. Pagbaba ng bahay, Stephen, ipipin kita. Nagpasyang may jay downtown at nasabat kuwang balasa inidayak itikan nigi imisip nakasamsami Victoria tinagan mo kinunana inarin ko ni Victoria itinabayan nupay kasta iba nagdainanusa ket dinteng tial daw napalaos iragsak ko Victoria inaklunan to'y ayat ko when naganas tunggal aldaw nga naglabas tunggal at ni Victoria iti den na ngem malas iti amin na malas hinangaw na kumigasa ididimteng di may sa pasama napanang nagpasyang ijay balayda di natatang na di inak nakasarita ay barok pasensyakan taawanin ni Victorian intaray na jay adik akaruban. Sige, mag-promote lang guys. Thank you, Stephen. Ayan. I connect to you already. Ayan na po. Mga Ilocano song ang mga kinakanta po natin ngayon guys ha. Aloha! Mahalo! Nasakit dinagin ko iti napasama ket napanak naginom iti ara igasat ko sinang sangita tawanin ni Victoria ketawanen ipiden na. Alright. Naglabas tial daw bulan kentawen natamagbuan ni Victoria simang pede dagos kuwa sinarungkaran mailiwang unay ketwanan ngem madamet ti ubing akadwanan. Ayan, maraming salamat sa paharang dyan. Ket di natin nagpatinggaan daytoy kanta kunana apo. Alright, thank you so much guys. Ayan, sige. Please drop your house at tayo magdikdikit mga gaibiyag. Ayan. Sige lang po tayo. Dumaan naman.
Ayan po. Ayan, maraming salamat mga kabiyak. Ayan. Ayan, thank you so much guys. Ayan, wait lang guys ha. Ay. In a city where anything is possible, something sinister is growing in. Ayan, maraming salamat. Dito FB page po tayo. Ayan, maraming salamat. Dito agbibuya ta FB page. Mabaling kayo umayti ag-message. FB page no kayo ag-request po. Di kita friend tayo ti YouTube. You can request a song guys. Ayan, pwede po tayong kumanta ng anong pwede nating kantahin mga kabiyak? Iti man nararagsak, no? Wino dito mampelang. Padasin naman pa yung kantahin dito mga kabiyak, Dumaan mamens. Ayan, kantahin po natin yan, Para sa inyong lahat. I've been alone with you inside my mind, and in my dreams I kiss your lips 1,000 times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. You're all I ever wanted, and my arms are open wide, 'cause you know just what to say, and you know just what to do, and I want to tell you so much I love you. Ilocano dito. Okay, sige, okay sir. Yan. Yan. Thank you kay sir. Ano i-request mo kay sir? I long to see the sunlight in your hair, and tell you time and time again how much I care. Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, I just got to let you know, 'cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or is someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't done a clue. But let me start by saying I love you. Ayan, at ni Kaiser Darang. Thank you, Steven. Isong song, make a love shout out. So much for coming, Shine. Ayan po ang title. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan. Alright,
Digiti dati FB page. Thank you so much for watching. Ayan po tayo. Digiti dati YouTube. Sige, support lang guys. Big love shoutout ho. Kuna ni Shine. Ano dati man kanta ikman dati mga kabiyag. Kahit ko dati man nakanta. Para kada kayo amin. Ayan. Dati man nga katagit saksakan ko ni Grandma. Sa pailamat manayon ending kapinaglaing. I'm only human. I'm just a man. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me this way I am to climb, Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do everything what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you walk among men? Well, Jesus, you know if you're looking below, it was now and then. Pushing and shouting, that's crowded my mind. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do everything what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. So kaya makapamis ang Pinas. Oo, talaga nakakamiss na ang Pilipinas. Saan ka ba ngayon, Brother Stephen? Ayan, hindi kita yan tapo. Kita pa FB page po tayo. Mabalit lang pa i-follow the FB page, guys. It's your lover. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do everything what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Ayan po ay isang Christian song.
one day at a time. Ayan. Thank you so much sa The Sis Steph channel. Ayan. Thank you so much, guys. Ayan. Ayan po. Ayan. Dikitan mo po si The Sis. Ewan ko lang kung dikit ka na, Stephen. Ayan. Thank you so much, ha. Okay, guys. Ayan. So, hindi na po tayo maglalastusong na lang po tayo, guys, kasi may work po si host ngayon, Maraming salamat. Dikit at FB page. Thank you so much. Please like and share. Follow. Dikit met at YouTube channel tayo, mga kabiyang. Please leave a message sa mga video natin para maayudahan po kayo. Ayan, maraming salamat dyan. Anong pwede natin ganahin ngayon? Gusto ko yung yung mga Christian song na, guys, Ayan, ito po. Ito ay para sa aking maano masyado, guys. Ito na. Ayan. Wait, greets you. One mega love shout out to you. Ayan, thank you so much. Just please drop your house. Ayan, maraming salamat. Ayan, sige. Ayan, para sa inyong lahat, guys. Song na po tayo and then mag-insomnia na po tayo. WBD Great, ito ba yung main channel mo? Mag-go to channel na lang po tayo, mga kabiyag. When I am down, my soul so heavy. When troubles come, my heart burden be. Then I am still and wait here in silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Willie Boy, ayan, may kalab shoutout to you, Willie Boy. Ayan, thank you so much for coming, bro. Ayan, please connect po si WT Great, guys. Please connect. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to
Sa mga nandyan, thank you so much guys. So sa mga nag-support po sa ating live stream day, sa ating YouTube channel, FB page, thank you so much sa mga nag-support dyan. Ayan, nag-alarm na po ang ating cellphone. Ayan, punta na po tayo sa work guys. Ayan, thank you so much. Hopefully next time guys, pwede kayong umakyat sa ating live stream. Ayan, this is, pwede po tayo. Pwede rin po tayong Bale, naka-double live po tayo ngayon sa FB page guys. Naka-live din po tayo sa ating FB page. Smule Lover, ayan Smule Lover yung FB page po natin. Follow, and then ang ating YouTube channel, Byagti Hawaii. Ayan, maraming salamat guys sa lahat pong nandyan. Ayan, thank you so much. May work na po tayo. Tamsakitin na yan, thank you so much. The great, ayan, wait, ipin po natin ng inyong bahay para matamsakan po nila. Ayan, this is... Tingnan ko nga kung naidikit ko tong inopen ko. This is Steph. Ayan. Thank you so much this is Steph channel. Ayan. +1 ako sa'yo. And then i-watch ko na lang. Ito. I-watch ko na lang yung short mo. Yung Perero. Ayan. Maraming salamat. So guys, hindi na po tayo magtatagal kasi may trabaho po si Hus ngayon. Magpe-play na po tayo pang yung kontra sa CPR po natin. Ayan.